DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 2 Gs. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Suportado kan Department of Tourism o DOTR ang kampanya kan Anti-Red Tape Authority o ARTA kontra Fixer. Ini ang siniguro ni DOTR Undersecretary for Legal Affairs Attorney Rainiel Paul Yebrea o Yebrea kan kay ARTA Secretary General Attorney Jeremiah for Legal Affairs kay ARTA Secretary General Attorney Jeremiah Bejica. Enot kay ni hinaga de Belgica na sa DOTR ang sa indang pakikisumaro sa kampanya kan ARTA kontra sa Fixer bilang parte kan paglinig sa gobyerno kontra korupsyon. Magigirumduman na siyam na Fixer ang kay kabilang sa parte kan pagdangog kan gobyerno kontra sa korupsyon. Magigirumduman na siyam na Fixer ang naaresto kan mga otoridad sa luwas kan manibaybang sanga kan LTO sa bilog na nasyon pon kan Mayo sa Hunyo kan presenteng taon. Yan ang pangalas 2 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Solid Pack. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coke Studio, itodo mo, bit mo! Revicon. Lakas ng lima. Revicon Forte. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Maray na pagkahapon sa gabos niya itong mga paraan tabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Aldaw ngunyaning Huwebes, Betsak, tama, Huwebes. Betsak, 15 na, kan, bulan ng Hulyo. Thursday. Ang 2021. May kasabihan mga tugang na ano man daang hagyat sa buhay na sa tuyang hahampangon. Basta nagkakasararo ang lambang miyembro kang pamilya. Kayang-kaya yan. Kuya na pagkahapon tabi, makakaibanan niya to dahil iba kundi ang sa kuyang partner sa radyo asin sa iba pang bagay, si Ate Jen. Marhay na pagkahapon sa gabos sa mga parantabay, makakaiba taman si Kuya A asin si Kuya Mike. Yes, good afternoon po sa Indo. Alas 2, hasta la vista, hanggang alas 3 din hapon. Digdisan na po yan sa panibagong edisyon asin presentasyon kang programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Asin Kuya Mike. Present. Hoy, Marinapon, Kuya Mike. Yes, maugmahon trio kita ngunya. Yes!
Trio kita ngunya. Kamusta? Lumalaki ang ating Ano? pamilya. Oh, duwaan sa kuyang lalaki sa buhay ngunya na aldaw. Hala. Duwaan sa imong lalaki. Kami Yes. man nagbabanga sa sarong babae. Oho. Mapaunod na lugod ako. Michael nga pag uli sa nabasta ka sa nangyay umili mo niyan. Kaha. Humanda ka nga yata. May Iyo. latos ka sa kuya. Mainot ba daw sa iya mauli? Ako na ang mahanda. Ika na mahanda. Oh, tako mainot. Oy. Sige, marina pagkahapon sa mga paraan tabay niya to, tabi, ano? Trio kita ngunyan, ano? Yes, and live na live kita ngunyan partner, Kuya Mike and Kuya Isa to yung Facebook page, DZGB News Online. Wow. Yan na, mag-antabay tabi dyan sa mga nag-antabay sa DCGB News Online, sa may mga problema sa pamilya, Mhm. may gustong maisihan kung ano ang sa indang dapat nagibuhon, pwede magtaon ng komento, even ang sa indang mga pagbati, no? Pwede po iyan. Tama, oo. And ang mga rayaon man na sa indang harong, pwede po kamo mag-upload, pwede mag-text sa 0938-891-5475. Oo. Pwede man sa 0927398095. Wow! Oo. Pwede man sa sakong numero Correct. 0930-214-9781. Yes. Day pangani ka mo dyan magkarelibo? Mas maray ni partners na Oo. dakulta. Dakul kita tabang mo niya. Tama. Masimbag kung may mga kaaputan or may mga pa-advise. Oh. Dakul kita ang mga ka-advise. Dakol baganing paagi and pwede man di man paglingawan na i-click ang bell button kan sa tuyang YouTube channel ang DZGB Legaspi. Okay. Sige, pero sexy yun si partner mo yan na Iyo. Kamo man igwapon man kamo ah. Yes! Salamat! Hoy! Pero Si dapat... Kuya Mike Garuda nagdadagdag ang edad. Wow! Oy, 1 point ako naman. Day pa kaya nagbe-birthday. Ayo eh. Maski man mag-birthday yan, kang inot yun ang pandok niya. Oh! 2 points! Pwedeng pamerindala na ako kayo ni pakatapos ng programa. Iyo. Isa ko ba na ako, Kuya Mike? You are 10 years younger. Yes! Salamat sa inyong dua. Habang kita nag-aulog, Oho. saro kitang nag-text sa tiya, Mhm. Kuya AN. Igwa tulos? Oo, na may problema ining sarong ina. Alagad kita hindi ginagaugma, pero Sige kung daw. pwede tayo ni matawan ning lugar. Sige daw. Sige, may naman. No? Oo, ni nga, may nag-upload. Anong inunutas? Oh, miss call man sana. Sabi kang texter ta, saro ining ina. Maray na hapon po, Kuya Mike, Kuya A and Ate Jen. Mhm. Ako po sarong ina, sa sarong barangay didi sa Legazpi City. Ang aki ko po kaya 17-year-old, day ko na kaya disiplinahon. Mhm. Masyado madunong, dai nagmamati, asin may pigpa-star pa po na sarong taga blank, sarong munisipyo didi sa Albay. Ang Mhm. pangaran niya, blank blank, 16 years old. Paano daw po ini This is a is. This is iso pigpa-star. So, Tapos aki niya, 17 years old so aki niya. minor. Minor, mga minor pa talaga. Ang inot niyang concern, paano niya dahil pauli na tapos sabi niya ang akin medyo Sumisegue. Sa mga nagaantabay po dyan sa Satuya, ano po ang sa indong ang masasabi digdi kung kamo sarong magurang, no? Uulian kamo kan aki nindo, may kaibanan na dayta aram kong amigo o amigo, ano? Amiga. Na minor de edad, as in Iyo. ma-star sa indong harong. Ayun, ganun eh. Anong gigibuhon ta? Ako day ko pa yan na experience, Kuya Mike. Kaso mga aki ko 5 anyos pa sana. Iyo. Ano mananggad? Bilang sarong magurang, sige daw, sa mga nagaantabay po sa Satuya ang na pagkahapon, bilang sarong magurang, ano po ang sa indong masasabi digdi? Na kung kamo sarong magurang, uulian kamo kan aki nito, may kaibanan pang saro na amigo. Mhm. We don't know kung amigo o kung may tinatago sindang relasyon. Kasi knowing that na so aki niya belongs to the
LGBT community. Yes, kuya. Okay. Hmm? May ano uni nga may additional pa nga siyang text. Sabi niya, paapudan man niya siya doon sa eskwelahan kanake Oo. niya ta. Supposedly, grade 12 na dako ta ngunyan ang Oo. aki niya. Kaya lang ta dahil nga sa kulang sa disiplina, tuwing nababagsak, ang latest nasa grade 9 pa sa. Ay, Kumbaga sige na kani ang balik or sige kani ang nawawalat ini sa ano akademya. sa gari sa lola niya. Oo. Kasi madam, so nag-text sa tuya, nagtatrabaho siya, nag-uli lang siya pag weekend. Mhm. Kaya gari sa ano nga ni, sa oro istoryahan ta nga ni, kada maayong ta kuya and Mhm. partner diyan. Na gari baga ay kumantig may dahil kang pagdisiplina lola. May kulang. Napaka niya ko naramdaman mo sa topic na ang mga lola Spoiler. Pigilingawan ang rules. Oo. Iyo man ang gan. Pigi-spoil ka mga Oo. lola. Gusto Ano? sabihon, nagdadakula o nag-iistar ni Oro Aldaw na aki duman sa lola. Correct. Dahil siya nabantayan kan sa iyang ina. Oo. May ama, Ito ang day niya na mention yaon sa sa kang ama. Day mo kita pwede mag-good. Oo. Tama, oo. Tama ito sa sinabi nyo, sa parte talaga kang lola, talagang iba man ang sa inyong ipigpapamating pagpadaba compared naman sa mga magurang. Correct. Kuya. Correct. Kundi ilingon tadigdi Kuya May kung ano ang nagiging problema. Igwado ki something na nagkukulang or something is missing sa aki. Ano pwedeng kulang sa inda? Natataso aki arog ka ni. Natataso aki nagigibo ining arog ka ning mga bagay. Ito nga ni na so ano day na mention so ama gari sa pangiling ko. May saro dig tao na factor na Oo. day pag mentionar kang ama tagari kasarong parent. Siyempre, yaon ang yaon ang Ama. So ngunyan, ini kwan sa na ini gari reading between the lines. Oo. Pwedeng so mawara diyan sa arong nila. Kaya unya ni sa Oo. Kung yaon sa ama, probably sabi niya ni malamang sa alamang Mm. yaon ang ama na gigiya and magtataon ng disiplina. correct. Talagang garod daiki yan, dahil nagwardyahan so aki. Correct. Tako panduwa kuya kung yaon so ama, dai matugot ay saron ini ning dinarang sa another na minor de edad na lalaki. So ngunyan kang so ano kuya may pig text kitang sarong otoridad na sa city bako man sa work Oo. sa Social Legazpi. Yan. Niya ko ano kaniya ko ang Mm. kabidbid ko. Tabangan ta niya. Mhm. Ang sabi ka tong Madam Juliana Magalang, sabi niya, idarada duman sa ko pala na di paryada baga. Nagari mga counselors. Okay. Daraw niya duman nga niya ma-counseling sa akin. Okay. Pinaisita ni si Madam kung nga ni ang pasunod kang social work. Okay. So matatawanan dumaning guidance so aki. Ayo. Okay. Kaya lang kang nagduman kang pig-text ko galayon si magdumanda ka mo Mhm. sa Nagduman na? oo, nagduman na nga kami kaatupang. So sabihin talagang nakaugat na Oo, sa yung aki. kumbaga nagduman na nga kami ta. Kaya kung ias kasuho na nga kay. Ang Kaya problema, lang nga paduman ikaw. oo. Duman talaga sin dadarahon sa yaon duman siguro rehabilitation Oo. para sa mga aki. Iyo, yung Oh, Apo niya madaduman sa ta. Kiling niya. Gati, Arayo. Oo, buda. Lalo nga yung mapaparayo nga sa Okay. ko. so bilang sarong ina, ano ang dapat na sa iling ta? Ano gigibuhon mo kung arog ka yan ang sitwasyon? Oo. So sa iling mo, may nag-react sa tuya kuya sabi ni 9004 nasa pagdisiplinaan ka nagpadakula kaan. aha. Pinabayaan pig para konsente kaya dumi nakulaan payo kan aki. Okay. Pero demo gud pig konsente. Kaanapan man
Pigpapa-eskwela. Oho. Oo. Iyo. So, Oo. ayan, sa mga nag-aantabay sa satuya, ano to, sige, tabangan tayo ni nanay, no? Na naman problema sa iyang aki, na 17 anyos, minor, kung totooson, inuli sa sayindang harong, to, sa iyang amigo, Oh. o dito aram kong amigo, o may relasyon sindang duwa, na, Minor de edad. minor de edad Oo. man, Ang problema ni nanay, paano niya pauli? paano niya mapapauli? Oho. Sa legality, pwede mo ngayang i-blatter na yaon niya digdi ang aki. Correct. Oo. Kung ako halimbawa ngayon, putting our on the shoes ni nanay. Kung ako nanay, dapat ura mismo pag-abot. Baad ko. Minor pati. Puminalag ka na ko tolos. Oo. Oo. Kuda, sige. Iyaong kita dyan eh. Ang apot, kung mapauli mo itong aki duman sa harong, na dapat kuhain siya. Ang pagpuli pati ka, ano pwede pa bilang magurang baga. Oo. Atod yan. Iatod mo yan. Oo. O ang apot, pag nakauli na itong aki na to, kamusta na ka mo? Kang aki mo. Diba? Ano ang mangyayari sa indo kang aki mo? Ang bottom line ka, bakit man ano ang magagawi nga ni Ano? niya? Yes. Kung yung kaso, pauliunin Maibang nga ako Ano ang magiging espuersos mo sa nga ni isuaki mo tumultol? Sa Yeah. iling mo, ano ang saan kita nagkulang? May kanta baga ka ang Kuya Mike? Saan ako nagkulang? Tama? May... Sa'yo nagkulang, Isang pero- linggong pag-ibig. Igwa man ning reaction digdi sa satuya, sabi Aha. niya, dai po siguro masusolusyonan tulos ang arog ka na problema kung dai man magkakaigwa ning marahay pag-ururon. Ang pagkamuot da partner, dai man daan napapanahon. Ina papanahon ang Dahil na pagkamuot. papanahon. So pagkamuot. So pagkamuot kan ina. O kaya kita mga magurang ano so leksyon na nahihiling tadigdi siguro ko dapat talagang bilang sarong magurang sabi nga ni eyes to the ball kita pirmi. Correct. Tama. Ba? Eyes to the ball kita pirmi. And saro pang suggestion ta kay nanay. Bilang magurang, you have to decide nanay. Baka batugutan ka dyan sa pagtatrabahuhan mo na oral daw ka mag-uli. Yes. O, yung inot na suggestion minsan sa imo. Siyempre, so kung nag-uli ka halimbawa, Saturday ka lang nag-uli. Pag-uli mo dyan, pag alas 2, mamati ka sa mo siyempre. Of course. Of course. Paano daw mag-uli ka? Oral daw. Maski pang ginada, at least. Matutukan ta kung suaki ta nag-uuli oral daw. Correct. Say nagduduman, ano ang Oo. pigigibo, anong pigkakaon ka iyan. Correct. Nagkaon na ba ya iyan? Yan. Di ba? Oh, eyes to the Ano ball ang nga, pigigibo? Sisi ang kaibahan sa haro. Yes. May iling mo. Tapos, Pandua, kung dahil niya magigibo na siya ang maguli, ano daw, kung ipaara mo sa imong boss, sa amo mo na, iiba mo sinunoy mo. correct. O, ipaara mo, mga madam, may problema ko sa aki ko. Ano daw ngayon kung pwede I-open. ko? O, iba ko ulit, hanggang nantig masolusyonan mo na. Yes. Tapos siyempre, masasabutan ka man kang mga pigatatrabahuhan mo na, makaka-apekto pati yan sa imong trabaho. Yes. Suaki mo sukulang suaraga. Sabi nga ni, ang pinaka-importante nata kita nagtatrabaho Correct. for our family. Correct. Kung mangyayari mapapabayaan ta sa pamilyata because of our works, Para sa inyo trabaho mo. wala. Wala. Useless kang pagtrabaho mo kung ang katrukis so puturo kang aki mo ang mapapariwara. Bumawi kita duman sa aki kasi sigurado igwang pigahanap sa aki. Eyo, That's why eyo. nagiging araw kayo. Ayo kuya. Bawi kita duman sa aki. Okay? So sige, salamat duman sa nag-text mo Eyo, na kuya. pagkahapon. Sana natawanan taki mga abiso, Siyempre. And then sa iba pa na gustong mag-send kan sa indang mga problema sa buhay, nag-acceptar po kami kay Arog Kaya. So siya si Kuya Mike, a very good counselor, why not? Di ba? Sige. Ngunyan Kuya Mike, sa tuyang pagbabalik, igwad aki tabang na makukuha ang pamilya hali sa PNP? Oh, iyo ati dyan. Di ba? Yes, oh.
ang pinag-aabot na barangayanihan. Di ba? Barangayanihan. Ano daw ang yaon dyan sa barangayanihan na iyan? Ang ganyan ang termino bagayanan Barangay tapos bayanihan. Yes, yan ang Okay. aaramon ta sa satuyang Pagbabalik. Okay? Oras nga to, alas 2:30. An oras hatod sa Indokang United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixen Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixen Capsule, samahan pa ng Mixen Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixen Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat
at mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, Kulugilawas, Sipon at Ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga sukibutika. No approved therapeutic claims. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam. Mag-Neurobion na. 5
Clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Doc F Fulvic Mineral nasa capsule na. Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay Capsule. Sex Enhancer for men and women. Natural at walang hapdi sa sikmura. Talagang tatagal ka dito at siguradong satisfied ang partner mo. Proven for 13 years ng Doc Alternativo. 2 kapsula ng Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay. Sulit ng pangpatibay mo. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Kay ba man po si Kuya Mike? Yes. Present. Okay, diretso na kita mga tugang, diretso na kita Kuya Mike and Ate Jen. Ano? Oo. And sabi tangali kang kasubago, ano ang barangayanihan sa paagikan sa tuyang bisita mo yan? Baka kaibata via Zoom, si Police Chief Master Sergeant Valerie Ann Bayola, ang PNP Legazpi. Ayan. Yan. Okay, maray na pagkahapon po sa imo. Thank you so much sa oras mo po, madam. Nguya na pagkahapon, ano? Okay. So, yun na nga ninigwa na po kita kang pigapod na barangayanihan. Okay? So, ano po ang makukuakan pamilya ng pamilyang Pilipino, ang Bicolano, digdi po sa proyektong ini na barangayanihan kan Philippine National Police? Just marhay na hapon po sa gabos na naghihinanyog kang sa indo pong programa. Ang barangayanihan po pala, mga sirs, Madam Jen, iyo po iniso ayuda po na tatao po kang sa tuyang hipatura, sa tabang po kang sa tuyang mga stakeholders para masuportahan ang pangangaipo po kang sa tuyang mga barangay. Okay. Ang nakukuha po kang sa tuyang mga partidaryos or constituents kang ini pong or ang nabibinipisyaran po kaning barangayanihan is ito pong sa tuyang mga presidentes na talagang in-need, although nga ni po sinasabi na halos gabos man po nangangaipuhanan. Opo. Kaya lang mas pigtatawanan ta po ning priority, ito po talagang mga belongs talaga sa duman sa talagang nangaipuhanan. May term kami dyan, ma'am. So, Yes, po. WWW. Ano po ito, sir? Wala. Paano po, Madam Bayola, pagpiliin do ka mga communities? Halimbawa ngayon, yung ngayon ang dudumanon me. And paano po ang ano ang response kang community? Takot, maugma? Nakukuami po ang mga listahan kang recipients po na ini mga sir and madam sa paagi po kasi tuyang mga barangay officials. Kasi kami po baga, dahil man po kilala or dahil man po listado ang kung sisay po ang mga rayaon dyan sa barangay. Yes. Sa paagi po kang ining sa tuyang mga barangay officials, kaya po kita nagkakaigwa ning alistahan kang itong mga recipients kang ito po nga ning pigasabi mo po mga sirs na WW. Yeah, Yun. mga WW. Ano po, so makukuha nila goods, pagkaon o Yes po sir. Preferably po ang ipigtatao mi po talaga goods, bagas. So talagang pangangaipo po sa pangural daw na at least maski dahil man po masustiniran ang kagabsan, at least so ikasap na po baga ninda sa sangunya na oras nga sangunya na aldaw, at least
nagkaigwa na lamang po, nadayon na lamang po ninahanapon sa kung saan. Okay. Mabuhay po kamo dyan sa Philippine National Police. Ano po, mapalista kita, partner. Oo, kumbaga talagang identified na sa mga beneficiaryo na Yes pwede po. makareceive na lambang membro kang pamilya. Okay. So Ma'am Yes po, Ma'am Viola, Jen. opo, balita mi po igba po kamong bike for akos ngunya na maabot na Sabado. Imbitasyon ta po sa gabos na lambang membro kang pamilya. Go ahead. Yes po, Ma'am Jen, salamat po. Iniimbitahan mi po ang gabos ng mga bike enthusiast na magpartisipar po sa satuyang Bike for a Cause and Justice. Ini po gigibuhon sa Peñaranda Park hanggang po sa Sawangan Park, ngunyan po na Sabado, alas 6 po ning aga. Okay. Ayun. Yan. Sa mga bike enthusiasts dyan, ha? Yes po. Sa Sabado po yan, dyan sa Imelda, tama? Tama? Peñaranda hanggang sa Peñaranda po hanggang sa Sawangan Park. Sawangan. Ang satuya po, sir, na assembly time is alas 5 po. Then ang opening activity po, 5:30, and ang satuya pong gun start, mapun po ning alas 6 po in punto. Yaw naman po duman sa registration ta, Madam Viola. Yes po, sir. Yes. Yaw na po duman, sir. Okay. So yan, nasa mga gustong maging healthy, sexy. Yan. And of course, maging party po kayo ni kang satuyang Bike for a Cause and Justice. Open po ini para sa gabos. Okay. Sige. Madam Viola, salamat po sa pagtaon ng oras sa programang Usapang Pamilya. Yes po, Ma'am Jen. Salamat pan po. Sa ngaran po kang samuyang Chief of Police na si Police Lieutenant Colonel Rodelon Bintita. Salamat po sa pag-imbitar po sa Samuya na maging party po kang sa indong programa sa Samuya na hapon. Thank you so much. Ayan. Thank you so much po. Alright. Salamat po. Tamang-tama ito. May ayuda na pinagtatawaan PNP. May mga bagas, mga pagkaon para sa mga WW tang mga kamag-anak. Tama, partner. Talagang makakahipnoian mo niya na panahon ng pandemya na talagang grabe ang na-experiensyan kang lambang membro kang pamilya na pagtios. Pagtios Panghipno talaga. talaga sa inyong pagkabuhay. Pagtios talaga. Dapat magkakaiguitan ng extra income na Correct. pikaapod. Pero aram daw nindo, partner, sa mga paraan tabay ta, speaking of extra income, madali na sa napalan ngunyan magnegosyo. Gura, kadali? Madali na sa magnegosyo. Isipon mo, mga dati daang tindera, Kuya Mike, duman sa Divisoria, ngunyan, nagyayaman na. Wow! Nagyayaman na. Yan ang magayon. Yan ang magayon. Yan ang bago. Muya kumako na kuya. Gusto mo makaokod? Kore, yung muyang-muya ko. Gusto mo makaokod? Itabi. Yun ni ang bago. Igwa kita ning bago. Sige. Maaraman taan sa satuyang pagbabalik. Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata, may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. One ang bago, mga tugango niya na pagkahapon. Ang bago, madali na sa nadaapalan, Kuya Mike, Ate Jen, na magnegosyo. Bako lang da sa mga amigo tang mga Chinese ang matitibay magnegosyo ngunyan. Wow! So ngunyan, sa tuya na makakaibanan, si Mr. Yu. Si Sir Swansing Yu. Yes, oo siya. Science-Oriented High School, Mapua Institute of Technology, Construction, Business, and Community Mall, Leasing and Real Estate Development, and mapapaabot sa tuya kung ano ang bago. Yes, kung ano ang bago. Sir, good afternoon. Good afternoon. Yes, good afternoon po. Yes, maray na pagkahapon po sa imo. Si Sir Swansing Yu, saro po siyang entrepreneur. Sir, ano iyan? Nagbibikol yes ka po. po, sir, di ba? Tama. Yes, tabi. Bicolano po. Oo. Sige. Ano po ining bago na igwa sa satuya mo yan when it comes to business? Ano mo yan eh. Kasi, alam mo baga ang ang pandemic. Opo. Nakulo na bagong negosyo nag-start. Opo. Nakulo na ngunyan na bagong negosyo nag-start. Okay. Hello? Yes, sir. Go ahead po. Madali lang, madali lang. Okay, sige, sir. Hello. Yan, go ahead. Yeah. Dakulo na bago po ngunyan na... Dakulo. Oo. Barata mi, igwa po na pinag-aapod na entrepreneur. Ano po itong entrepreneur na ito? Ang aram ko, entrepreneur. Oo. Ito pala, intra. Intra.
Ma-intra? Paano po mag-intra dyan sa entrepreneur? Ano kini po? Ikaw baga, entrepreneur. Pero pag intra, kumbaga, it's a business, salaw kang business ba? May negosyo ka, pero siya, salaw kang negosyo mo. Oh. Mga bago yan, alam mo kasi ang Pilipino baga, very wise and matandiyon kita eh. Yes. So, ang nangyayari, Arugeni, very simple example yung sa Divisoria. Tapos bagang Barakalan, Divisoria. Opo. Pero yung mga tindira sa Divisoria, nakikipos na nagkinegosyo sa Laukang Divisoria. Paano yan nangyari? Dahil makaliw ng Pinoy eh. Ang ginibon ninda, Arugeni, tindahan ninda, siyempre may mga bagong abot. Opo. Kukuha niya ng retrato, ipopost niya sa Shopee, sa Lazada. Oo. Inapost na, din siyang puhunan. Kampang niya lang sa produkto eh. Ipopost niya. Di nahiling na, may ma-order. Nahiling na sa order, nagbayad na sa iya. Kukuha na sa bayad, ibayad na kay amo niya. Tapos ipatos niya, ipadara sa JNT, tapos buto-buto. Okay. Very simple man sana de. Dahil siya puhunan. Wala siya kipuhunan. Nag-post lang siya. Oh. Yaw siya duman. Kumbaga, matibay. So, uni ang point. That's only one. Hindi baga kasi pitataramtang new normal sa panahon na ini. Yes po. Pero kita baga nagkakawag kiparaha. Yes. Ika gana, ako pierde. Bago mangyari yan, nabalasa. Since nabalasa yan, so pierde. Dahil naman napipierde sa gana, nawara man, nag-zero ka mo. Kunya, nung nag-zero-zero, mapuong ka sa zero-zero. It's a big opportunity para sa kabos. Kapos kita sakit. Yes. Pero it's a big opportunity para sa kabos. Depende yan sa pagiling. Kunyan, pagkakataon yan, yata ang mga tindira sa Divisoria, nakaisip kaan. Libre man siya ng mga harap eh. Pero naisipan ninda ito eh. Igwa baga nag-live selling, kabos. Yes. So, ito ang nahiling ko, nakulo na pwede mangyari. Kasi, ang negosyo kasi, tigitip na paano kaya, I would break as the stereotype. Ang Pilipino, ang Chinese ang isip, ang Chinese mauragon sa negosyo. Ang Pilipino, trabador lang, trabante. Ako man yan totoo. Ako man yan totoo. Ako man nga yung Chinese inaki. Kantina, daiman. Practicean man. Pagalanan. Pero, ako man mahulugan na ang Pilipino, trabador lang. Ang saro pa, baski trabador ka, negosyante ka manggiratay. Sa ano yan? Kasi ang apod ko Arugeni, pag nag-apply sa kuya, mga engineer, apod ko man, sa ka-graduate. Pag UP, alam ko ang sweldo. May experience ka na, pag may experience ka, madagdagan ang sweldo. Kataw ka magmaneho, kataw ka ng Arugeni. So every skill na igwa niya, nadadagdagan ang sweldo niya. So, bibenta mo, tutibay mo, urag mo, babayadan man sa urag mo. That is buying and selling. Mas lalo kitang mahal, sir, kasi Bicolano, oragon kita. Yan. Correct. So, yan magang ko niyan. Uni ang point. So, if you are buying and selling, nagbebenta ka, ako, babakal ko man so skill mo, that is buying and selling. So, di mo pag-isipon na nagtatrabador lang ko. Okay. Nagbebenta mo. Ngunyan, kung pareho ka man, pareho ang benta, pareho ang presyo. Pero nyata, Jollibee, malang manok niya, so, sa Jollibee doon, mas barato ang... Oo, yung mananggad. Kasi Jollibee siya eh. May dinagdag siya eh. So, ikabagang nga, pareho man trabahador, pero mas maurag ang trabaho mo, mas mahal sweldo mo. Why? You perfect your skill. Correct. Sarong very, very good example. Sa Hong Kong baga, dakulon na DH. Pag nagkuha ka kid domestic helper, nakatabang na taga Bangladesh, Indonesian, Malaysian, ikaw man na Chinese nakatabang. Opo. Ano ka lang dyan? Ayo-ayo. Ako ka lang sumayaman. Ayo-ayo ka lang. Ayo-ayo ka lang. Pero pag ang katabang mo Pilipina, ay mayamang ka. O talaga? Ano mo yata? Mahal ang sweldo kang Pinay. Yata, mahal. Bako lang siya naglalaba, bako lang nagluluto. Instant tutor. Tama oras ka sa English? All around. All around. All around. So, unin na ang point. Yata yan. Dahil they make good of what they have, nadagdagan nila sa urag ninda. Correct. No? Kita palang,
Pilipino pwede man magnegosyo, dagdagan talang suurag Correct. ta. Sir Chuansing Yu, so mga nagdadangog po sa tuyang ngunyan, kung interesado sinta na arog yan, dako lang skill. Sabi mo nga, mapun sa zero, pero wala silang platform, halimbawa. Paano halimbawa kami ngayon kuya may mag-intra sa sarong platform para advertise mi or serbisyo. Paano may mag-ibo po? Ang nakulong sa Shopee, sa mga online nakulong na okay. Facebook, Marketplace. That's one. Mandali lang ha. Give me 1 minute. Ma-adjust lang ako ka-auto. Sige po. O, nasa auto pala ni si Sir. Magayon bagay ni kuya nakita may mga bakanti kitang oras. Yes. Pwede ta magamit na. Ito kuya Mike sa Facebook, ito pigagamit. Lalo ngunya na gabos may Facebook. Yes. No, kaipuhan talang hilingon sa mga opportunity na nasa nasa palibot ta. Correct. We'll And make the ilingon most ta of ang it. sabi niya nga ang intra baga. So yaon sa imo. Yaon Ilingon sa ta sa laog. dirita. Oo. Ano ang igwa ta? Na pwede tang itao sa luwas. Correct. Okay. At tapos terminolohiya nga ng Bicol, ano ang urag mo? Urag mo. Iluwas mo na ngunya. Kung maurag diba? ka. Totoo. Sa baka ayan na talento mo, yan na skill mo. Maging magkaigwa ka nin income. Yes. No. So, magayunon. And sabi ni Sir Chuansing baga na, dapat i-perfect mo ang sa imong skill. Correct. Yaon dyan sa pigat quality. So, willing to learn, Oo. willing to train, and willing to develop yourself. Correct. Magayon na bago na kuya ang ang mga Pinoy pala may Ako sana skill lang. Talagang may skill talaga ang may Pinoy. skill talaga. Halion talagang garos da kulaon na you. Oh. Dapat isa lang tao we. Igus. Halion ta suugak. Yeah. Diba? Magayon itong marketing strategy kang mga ng yaman sa paagi ng purong social media bag ang mga pinagagamit. Partner cellphone. Yes, madali unsa na pala. Talaga gagamitan mo lang and dai ka lang magiging sabi nga ni ugak, di ba? Mas lang ang kaipuhanan. Oo. Yan na. So, sorry, I'm back. Yes. Go ahead po, sir. Go ahead po. Opo. Pero yun, nakulong na platform. Ang saro lang, how you may platform ka. Kung di ka man ititinda, ayo. First, kung nagsasabaw ka, increase your skill. Nagbababad ba kita sa Facebook key? Itong oras? Correct. Nag-YouTube man. Nakulang training sa YouTube. Nagtuturo nga ni mga dito. Ice cream. Sarap. Maski kung ano sa nagpa. You can learn. Innovation, sir. You have to English. Yeah, innovation talaga. Innovation. Kasi pandemic nga yung norm, nakulang na intrapreneur. Sa loob ng negosyo, pwede ka pa mag-negosyo. Correct. For example lang, ikaw akong driver, ano mo ginagawa? Bago siya mag-uli, pudan na sa office kaya. Kasi mabakal ki breakfast, kasi mabakal ki lunch. Order na. Pag-ulit niya, the next morning, daran niya sa kabos na pagkaon. Uy, yan yes. No, convenient pa para sa mga katrabaho. Opisina ko yan, ha? Pero kumingita na siya. Nagtrabaho na siya ako, kumingita siya. Pag may biyahe siya, for example, nagpapangasinan, o nagpakalasyaw, iba kong price. Maribag ang puto sa kalasyaw, since mapapakal si puto. Totoo. Tatao ka lang talaga Diskarte. May ano ka, gare, na-foresee mo so opportunity. Yes. Pwede mo mapagkakita. Oo. Dapat talaga. Ako na magkapipahay mo. Sa Dagupan, baraton ang bangus. Ano gusto mo? Parang bangus. Patungan mo kitit. Okay na, kasi libre ka man. Talagang madumang ka man eh. Yan ang ngunyan. Ang kita dyan dapat talaga. Pakusog ako. Tanganing recurring pabalik sa iyo. Correct. Bako Pero pag sa Bicol, pero may ako nakailing si tricycle. Di ko lang ang kasi itong tricycle. Sabi niya, and post, feedback. Totoo. Bili ko na po naman, maurag-uragon talaga ang Pilipinas. Uragon ng Bicol. Yung higos, tios, ugak, take-back. Yan. Yan. So, yung panahon na ini, we have to entrepreneur, sa loob kang negosyo, pwede ka magnegosyo. Diba? Nagbiyahe ka sa ayaw, nahiling mo,
may mangga. Pangasinan ng mangga, 100. Maynila, 150. Bakit ang mangga, benta mo, kita ka ng 50 pesos. Pang lunch mo na. Totoo. Araw ka, kasi nagbibiyahe ka man parang pundo ka lang kitik, pakalan mo. Kung araw ka, that is kung gugustuhin mo. Magayon Pero itong kung namati ano ko mo- kay Sir Chuan Sing. So sabi niya na kung maya mo magdilihin siya, ditsa na ang Gitsa na. Tangaling may ano yan, apod kayan? Recurring, nag-uulit. Nag-uulit. Dahil ka man makapagsamantala na, iyalang ka humutulo sa maya mo tao na. Although wala na kitang masyadong oras, tawan ta lang sing pasasalamat, ano? Yes. Magayon ito na mga pigtaram ni pero pag-una ta, dipisil. Oo, madali lang pala. Kaya, Madali lang. Ang ano lang, dahil ka mag-isip na trabahador ako. Pigbibinta mo si That's one. When you start thinking that way, magbabago ang utak mo. At po na ako magpinta, nag-printing ako t-shirt, kada sarong t-shirt, patong ko lang, tapos lumagmaong ka na kaan. Kasi napapractice mo. Pero kung mo, sa trabaho man siya na ako, sa pintuhan lang, don't innovate. innovation talaga. Okay. Talaga. Ano talaga? Ang tataram ko ba, you have to create value. Isang istorya, pwede mo kang pagtatapos ng tao ko. Isang istorya. With that chicken. Okay, sabi kang chicken, coming summer. Maswing daw kita. Mapasyal. Then, mapunay ako. Sabi kang, tama, oral daw ka nagpupunay. Ilang taong ka na nagpupunay, baka pwedeng dong aldaw sa nang paingalo, tulong aldaw, pwede man baga. Mag-absent ka lang. Sabi kang, karong aldaw na absent, pangduang aldaw na absent, ang di ko nasa chopping board na. Pwede ka. Ako, baga ang reason, pag kayo na nagpupunay, lulutuin mo na. Wara, You don't have value. wara ng So you have value. to keep your value. Constantly, dapat may value. Okay. Gusto ka magdagdag, increase your value. Yes. Correct. That's Oo. one. So, pag ka na increase your value, time will come, papalitan ka. Correct. Nagpupunay na, palitan ka. Mhm. So, sabihin mo, trabahador ako, nag-alsa ako kimakabat. Pag na akong kusog paano, bago ka maging maluya, innovate. Correct. Mga magayon ng wisdom na pigtas. Kasi kaya lang Inabot na kita kay oras, sir. Opo. Salamat po sa imo. Thank you so much. Sige pa. Salamat. Okay, mga tugang si Sir Chuan Chuansing yes, Yu. Chuansing Yu, ano talagang magayunon. entrepreneur. Magayunon na Yes. ano sa tuya nguya na pagkahapon, ano? Oo, yan, Kuya wisdom. Mike and Kuya A, ang bago. Yan, ang Innovation, bago. mag-on sa sadit hanggang sa magdakula iyan. And higos, di ba? first time ko na mati ito. Negosyo Okay. within sa negosyo. Yes. Ano kaya? Saga Inabot naman. na kita ng oras sa mga paraan tabay tabaya Facebook Live party date na siguro sa Indama sa pa. Pero salamat po. Sige. Saaga naman kita mag-iribanan. Ini po si Kuya A. And si Kuya Mike. Hindi man po si Jenny Matthew Balyaran Mabalos sa indong pagantabay. Bye-bye. Salamat. Sa indong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and